Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson, Pampanga. Ito yung ating 2024 Sport Glide, Harley-Davidson. This is 1,745cc motorcycle. And kadalasan ito yung pwedeng maging option ng mga avid fan natin ng Harley na gusto mag-touring pero medyo bitin sa height. So ito yung isa sa mga parang touring bike ni Harley pero under siya sa Softail family. So mas maliit siya compare sa mga touring bikes pero meron siyang bags for long ride or overnight rides. Maganda siyang pang long ride, so very comfortable din yung riding position niya. Actually, this bike, convertible siya. So pwede mo tanggalin tong front fairing and mga bags niya, then magiging iba yung itsura niya, parang magiging very Harley-Davidson classic bike siya. So, fuel economy, 20 kilometers per liter, then fuel capacity is 14 liters. Matipid na siya para dun sa engine displacement na 1,745cc. Actually, yung mga motorcycle natin sa Harley-Davidson, maraming option. Isa sa pinakamaraming accessories ang Harley-Davidson, which is available dito sa dealership natin sa Harley-Davidson of Pampanga. So, lahat from exhaust, to performance parts, meron po tayo dito sa Harley-Davidson under Screaming Eagle. So, punta lang kayo dito, kaya natin gawin lahat yan dito sa ating service department. Itong Sport Glide natin, very classic look siya. So, ito yung tinatawag na undying classic look ni Harley. So, simple lang siya, simple analog panel, pero digital na rin pagdating sa speedometer, sa TPMS. So may mga fuel gauges na rin siya. Digital na yon. Pero kung mapapansin mo, analog pa rin dahil kumbaga yun yung pinaka-signature ni Harley. Available rin tong Sport Glide natin, cash, bank financing, or credit card. So kung ano po yung prepared bank ninyo, pwede kayong mag-apply doon for installment. Maximum of 3 years. And usually 30 to 20% down payment ang hinihingi ni bank. Then kapag nag-purchase po kayo dito sa Harley-Davidson Pampanga, meron na rin kasama tong 3 years LTO registration, 1 year TPL insurance, and 1 year Laos Care Program, tsaka 1 year HUG International membership. So yung mga naghahanap dyan ng touring bikes na medyo mas magaan dalhin, pasyal kayo dito sa Harley-Davidson and tignan po ninyo itong ating Sport Glide model.